yan si Pastora Faye. Ang pinakabatang pastora. Ay, wag. Sabay daw po. Pastora. Wag po yung chinelas ko. Birthday celebration. Late na lang. Kain! Saan ba yung mga kasama natin? Huwag yung chinelas. Kain! Sabay-sabay daw. Sabay-sabay daw. Sabay-sabay. Ay, kaya nagtatawag ka na. Oh, kain! Hindi. Sunod na lang sila sabi nila kanta. Pinag-pray na ba nila yan? Kakain na daw sabi. Ate Sarah! Kakain na daw, be? Punta ka dyan? Caroline! Punta daw doon mag-picture. Mag-picture na lang. Kumain na lang muna dito. Ang sexy. Ang sexy yun. Ayan, nagaganda namin. Pwede pala ate, kahit naka-video, nagpipicture ka. Oo. Click lang siya. Punta ako doon. Suritin mo na. Hindi, video. Hindi yung mga bata. Ayan o, mag-aama. Kisip nila. Kaingit. Yan. Yan, nag-e-enjoy yung tatlo. Last silang sumulong sa tubig. Yung mga fish ninang wala ba? Hindi kayo pupunta dito? Hindi kayo marunong lumangoy? Sana! No. Stop gaming home. Correct. Saan? Saan? Video na. Sarangyo. Sarangyo talaga. Tara na. Ay, basa na ako. Basa yung pa ako. Basa yung pa ako hako. Ang mga anak mo mapuputi din. Isa lang anak ko. Ang anak isa lang. Oo, pero nagpapa-sunburn. Ayaw niya ng maputi. Ayaw niya ng maputi. Laging nagpapaaraw. Ano lang lalaki? Okay lang lalaki. Siyempre lalaki yun. Babae lang naman ako. Tapos tawag sa akin Mama, yung puti mo is chemical yan. Tama. Oo nga. Tama. Sabi ko, anak, maputi na ako noon pa kako sa kanya. Pwede ka maging endorser ng Buti, sabihin na mga... peke yung pagkaputi mo. Hindi, chemical lang sabi. Mama, chemical ang pagkaputi mo, sabi niya. Natural ka mo yan. Maputi siya kaya nagpapaaraw. Tsaka mahilig sa bike. Okay lang yun kasi boy siya. Dito na yung bahay mo? Pinaano mo na? Ha? Bahay mo? Okay na po. Dara lang ako.
Next na ipon. Yan, oh, nakain na sila. Bate abon! Oh, Ay, si Oni, bakit yung lola? Nakaganmon kami hindi. Baka wala nakatupis, no? galing mag-post tong mga ano. Nakaligo ka talaga. Pero hindi namin nakita yung service. Yan, lunch time na. Kain na kayo. Basta kami na kayo magbihis kain. Uwi ko lahat yan. Guys, ang ganda dito. Kasing ganda namin. Ang kakapal. Ang gaganda namin. Ang kakapal. Video ikot. Oo. Ikot ko lang. Yan. Ihanap mo yung magandang background. Yan. True. Yan. Yan. Nagdalit ako din. Guys, yun o. Interesado yung dalawa. Mihaw-mihaw kami. Filipino kami. Sino na bahala sa atin? Sino din? Kaya nga, ayan o. Yes. Ang pinagtripan kami, guys. Akala Chinese kami. Yung ano, yung... Ay! Tara na! Tignan niyo yung matanda, guys. Oh, naka-swimsuit siya. One piece. Saan? May camera nila yun? Oo. Naku, ipas-pas tayo sa Facebook, ah. Wala namang makakakilala sa atin. Marami pa na pupunta. Saan na tayo? Nagkintibok na. Parang hindi tayo takot sa araw, no? Hindi rin naman talaga ako. Ay, pare ko. Doon tayo? Saan? Huwag na doon. Mainit. Doon, para makuha natin yung ano. Saan? Gagaling. Saan banda? Tapos ihi tayo bago tayo papasok ng Chirut. Dito? Pag ganyan tayo? Hindi ba parking space doon? Doon ang ano. Uy, nagre-ready na sila. Oh, alis na yata tayo. 130. Ihi muna tayo bago tayo pasok ng... Yan, para makita na. Nila-live mo? Hindi. Video. Oo nga eh. Video sa... Video ang tinitake ko. Ano mga sis? Yan. Nakalive kayo? Ang ganda ng green. Ang dali. Ito, mag-picture tayo. Sige nga. Guys, ito yung God is Lucia na sinasabi nila dito. Meron kaming 2011 dito. Ah? Oo. Sina Ate Tess, kasama ko, sina Pastor Ari. Taga-Tel Ah? Ba't yan ka? Ha? Ay, nakahilas ako. Oh, kaya matapa ako dyan. Isa ka.
akin pwedeng mag-video na naka... Huwag mo nang i-video. Ayan o, makukuha ka. Pwede i-picture. Ayan o. Ang dami nagpipiknik. Ayun guys, so ang dami nagpipiknik. Guys, never mind ang araw. Puputin tayo niyan sa winter. Ano mo nga ito, sis? Ito na lang ang gamitin mo. Yan. Pero kakapit kaya ito dyan? Ayun, gwapo nung isa doon. Oh. Ayan. Saan? Sa likod ko. Ah. Wow. Napapotabam ka. Sama. Yun naka-shade, di ba? Ay, oo. Ah, Fairness. di ba? Di ba? Ito. Ay, doon sa pababa tapos kuhanin natin dito sa likod. Ah, doon. Oh. Kasi, di ba okay lang naman ang paa mo? Oo. Naguntingnan mo yung naka-shade doon sa may kahoy. Di ba ako? Saan? Sana. Yung saan? May Wala. kahoy. Yung nakatayo. Wala na. Saan? Doon sa baba. Wala na. Parang tayo lang yata may monopod. Kaya may nagtitinginan tayo. Kaya nga. Pinoy talaga ito. Yes! Pinagtitingin kami. Keber. Bear. Naka-live pa rin kayo? Hindi, video sa akin. Ako picture. Picture ka? Ngayon na pa ako. Picture nga, picture. Oh. Dito sa baba. Kasi meron pangit dito. Saan? Nakarating ka dyan? Bakit? Nagugutom ka? Pinakain. Pwede pala to video habang nagsushot eh. New discovery of my cellphone. Ah, tara na. Oy, ang dami! Wow! At, ano na? Tingin. Ayan, yan. Ganun mga sis. Ano, ganyan? Yung parang tumatangkad tayo ng konti. Paano ba ganyan? Ano mo si sis? Ano si? Oh, hindi siya makuha ang layo mo. Yan. Saan ba tayo?